Hello there guys! Welcome again to Sharekowski TV, and today, ituturo ko sa inyo kung paano mag-dispute sa copyright claims. Halimbawa, meron kayong na-receive na notification na na-copyright yung mga videos nyo. Ito yung paraan kung paano. Stay tuned and patabasin nyo! So guys, before we start, make sure na kapag gumagamit kayo ng mobile phone sa pag-dispute, i-auto-rotate nyo para in case na maliit yung text, pwede nyo i-auto-rotate para mas lumaki. And punta na tayo sa Google Chrome. So, type nyo yung www.youtube.com. Make sure na naka-sign in kayo guys. Okay, so balik na rin natin saglit. And make sure na naka-desktop site kayo. Ito. Click nyo tong desktop. So, kasi kung hindi, ganito yung magiging itsura. So, click nyo yung desktop site. So, pagka-click nyo ng desktop site, click nyo yung profile pic nyo sa YouTube. So, punta tayo sa channel. Pagpunta yung channel, click nyo yung customize channel. And, pagpunta nyo ng customized channel, guys, wait lang natin. Punta tayo kayo sa baba ng profile pic nyo dito sa right side. Ay, sa left side, sorry. Okay, so click natin yung arrow na play. Ito, to. Yan. So, pagka-click nyo yung icon na parang play, click nyo yung filter. Click nyo yung copyright claims, guys. So, may mga category naman kasi dyan. Balik natin. So, yan guys. Nandyan na lahat ng copyright claims. So, lahat halos dito is nakapag-dispute na ako except dito. So, see details. Pagka-click nyo ng copyright claim, see details. So, pagkapunta nyo dito, select action, and then, dispute. Pagka-click ng dispute, huwag yung tatlong picture na yan ha. Yung this, yung piggy bank, tsaka yung yung sa audio. Ito lang ang kiklik nyo. My dispute isn't based on any of the reasons above. And then, continue. Tapos, ang i-click nyo dyan is yung pangatlo, copyright exception such as fair use. Kasi meron silang Fair Use Act sa US na kung saan, halimbawa, nagamit yung music sa dance cover or music cover. Meron yung iba doon na papayagan, yung iba naman hindi napapayagan. Pero ituturo ko sa inyo kapag hindi napayagan yung dispute nyo, pwede kayong mag-replace. Pwede nyo i-replace yung song dun sa mismong vlog nyo. So, mamaya, tuturo ko mamaya. So, continue. Click nyo yung continue. Wait. Kanina, meron dun yung icon. Continue nyo lang para pumunta kayo dito. So, pagka-click nyo, select nyo yung category, kung dance video ba yung vlog nyo, kung gameplay. So, yung akin kasi guys, wala dito guys eh. So, ang i-click na lang siguro natin is entertainment. So, click natin yung ilagay dito natin yung Fair Use Act disclaimer. Disclaimer for YouTube. So, ito, click nyo lang to guys. Yung copyright disclaimer. Kung ano yung naka-highlight dyan guys, yun na yung ika-copy nyo. Huwag yung non-profit, educational, or personal use. Kasi, gusto naman talaga natin kumita kapag na-monetize na tayo guys, diba? So, huwag yung non-profit. So, dito lang. Copy. And then, punta na tayo sa why is your use of claim content an example of fair use? So, ilagay niyo yung Fair Use Act dyan. So, punta tayo dito. Lagay natin Fair Use Act.
Yan. And then, i-click nyo lahat to. And then, ilagay nyo dyan yung full name nyo. Kasi hindi naman natin mai-attach dyan yung yung signature natin eh. So, yung lang, full name lang natin. And then, submit. So, guys, meron silang 30 days na time para i-review yung dispute nyo. So, make sure na lagi nang chine-check yung email nyo. Yung email na sinave nyo sa inyong YouTube account. Okay? So, close natin. So, guys, nandito ako sa aking Gmail. And after 1 day, guys, naka-receive tayo ng dispute claim release. So, ang balita dito is good news after reviewing your dispute. Dance All Day has decided to release their copyright claim on your YouTube video. So, guys, merong mga ilan sa mga videos na hindi papayagan, yung iba naman papayagan. Ano to? Pero, meron namang ibang option. Halimbawa, hindi kayo napayagan ng disclaimer, hindi niya inaprobahan yung copyright claim dispute nyo, pwede nyo namang palitan ito ang gagawin nyo. Select action. Halimbawa, ang ginawa nyo lang naman is review ng product, tapos na copyright claim yung music. Ito, select action, tapos replace song. Pagka-replace song, guys, papalitan niya yung buong kanta or yung part lang na may copyright claim. So, since cover song ito, example lang itong gagawin ko. Halimbawa, ito yung red. I-click nyo yan. I-click nyo yan. Okay. So, i-add nyo lang. So, naka-add na siya. Pwede natin adjust to. I-save nyo lang. Pero since ito, i-click nyo save. Pero since cover song ko yan, hindi ko pwede palitan yung music. Binigay ko lang yan sa inyo bilang example. So guys, kung ayaw nyo naman yung mga music sa music library ni YouTube, pwede kayong mag-download ng non-copyright music sa mismong YouTube din. Isa-search lang natin siya sa search bar. So, back natin. Yan, non-copyrighted background music. And then, so guys, ang gagawin natin dito is i-share natin. Yan. Hindi yung download. Copy link. Punta tayo sa Google Chrome. Pagka-copy link, search natin yung YTMP3. So guys, yung pinakauna yung i-click nyo. Kasi meron dyan yung mga pare-parehas na icon na YTMP3, online tool, 100% working, YTMP3, mga hindi kasi legit yung mga yan eh. Mas maganda ito. Yung icon niya is yung cloud na may araw na pababa. Pero wag yung dalawang ganun sa baba. Kasi, nanggagaya lang yung mga yun. So, paste natin yung link. And then, convert natin. Pagka-convert natin, click natin yung download MP3.
So, mabilis lang to guys. Yun sa iba kasi nang gagaya na app, mabagal. Tapos, may pagka-scam ata yung mga yun. Baka siya, makapasok siya sa system and then mag-cause ng hacking. Okay, so wait na lang natin guys. Tagal. 14 seconds left. Okay, so guys, makikita natin ito sa audio library dito sa phone or sa downloads. So, yan. Punta na tayo ng audio library. Kung gusto nyo guys, itong YTMP3, i-bookmark nyo na lang. Para at least, hindi kayo mako-confuse kung ano talaga yung legit doon. So, punta tayo ng File Manager and then Audio. So, ito yun. Yan. So, guys, maganda siya, diba? Ganun lang siya kadali. Okay. So guys, I hope na yung natutunan kayo. Again, this is Shargapsky TV. Don't forget to like and subscribe. Bye guys!